today's video. Yes, another vlog na naman tayo kasi wala na tayong dikit tayo sa YouTube pag hindi tayo nag-update. Nandito ko ngayon sa rentahan kong apartment. So, ayan. Meron akong guide doon. Ito nga pala guys, may ipapalagay kami nitong aircon. Kaya, ayan, inasikaso nila. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko. Tapos ayan, ngayon kasi may pasok na kami actually. Pero papasok ako sa Monday na. Kasi wala pa naman yan masyadong iba nag-enroll pa. Kasi kaka-enroll ko lang kahapon. Wednesday. Today is Thursday. Kaya ayan, nag-release kami dito. Kasama ko si Ate Jo. Si Ate Joanne. Yung mga videos, nakikita nyo naman yung kasama ko sa TikTok. Kasama kong gumala. Ayan, si Ate Jo. Ayan siya, nagmamala. Spider-Man siya dyan. Siya yung kailangan tanggalin. Ano yung sulawa baga? Yung gagamba. So, ito nga pala yung place. Actually, malaki. Malaki, di ba? Mahal din kasi yung renta. Siyempre, mahal yung renta kasi malaki. Tapos, puro to guys, ano, puro mga parentahan. Puro yan room ng mga nag-rent dito. Puro student. Ayan. Para ready na sa Monday. Namili na nga rin pala ako guys ng mga gamit. So, this is not sponsored. Ayan. Pero, Tito Joe. Thank you, Tito Joe. Yung sa bahay kasi kay Tito Joe, kaya sabi ko, okay na, siya na sa bahay. Ako na din dito sa apartment. Bicolana, with a smile, maganda at matalino. Maaga na trabaho just to take care of the fam. Ganon siya kadedikado. Sa palengke, naging tindera, rain or shine. Walang reklamo, sipag niya panlaban sa mundo. Every coin, every day she saves. Dreaming of a home, a future she can raise. Unti-unti, she bought a piece of land. Hanggang naging konkreto ang bahay. Galing sa sariling kasipagan. Kahit pagod, she kept on climbing. Kahit mabigat, she kept on dreaming. Ngayon she's in college, vlogging every day. Boss up energy, confidence on full display. Bicolana, Bicolana, you're a fighter in the light. From the market to the city, girl, you're reaching higher heights. Pag mo'y panalo, your heart so brave and true. Shining like a summer sun, the world is watching you. Bicolana, Bicolana, talagang may lakas. From nothing into something, now you're rising so fast. May hugot, meron and you turn pain into power. Girl, girl, you grow, you own the hour. And camera ready, college grind plus vlogging life, steady and heavy, pero kaya na lahat. She learned to stand tall, confidence leveled up. She's no longer small. From palengke noise to neon lights, her dreams expanding in the city nights. She dances with hopes about what happened. Now she knows she finally belongs. I dip, dip. She survived storm. One billion, now she moves like a dance in motion.
So guys, na-set up na ni Ate Duda yung ating kama dito. Ano, ang dami nating basura yun. Aircon, hindi pa siya nakakabit. Di aircon! Di ko. Ayaw! Electric fan, ayaw! So, ayan. Hindi pa kami tapos. Kasi puro kami chismisan. Ayan. Malaki naman to. Hindi na to guys, yung unang pinakita ko sa inyo na pinuntahan namin nila kay Noli. Ano, kasi malayo yun eh, diba? Madami naman kayong nagkumontra doon actually. Ito, ano lang, walking distance lang sa school, sa Mariners. Tapos, sentro to dito sa Rawis. Kumbaga, nandyan lang sa labas, sa kalsada, yung, kumbaga yung mga kailangan, easy access sa pagkain, sa mga bilihin, ganyan. So, yun. Ayan sila sa labas. Hindi pa tapos. Tapos, madami pang gagawin dito, madami pang isi-set up, madami pang kulang na gamit. Pakit muna. So guys, ito try namin siya ng ibang angle, itong kama natin. Oo, titingnan na. Ito try namin siya kung pwede pa ganun, kasi nga, ay, ayo, pwede! Manag natin ito di baby. Ay, kaso, paano? Paano? Sige nga. Hindi ka sabi ko sa'yo mo ni so. Oo, flower. Tapos, hindi ko na lang suot. Ma-space siya actually. Kaya nga, yan man sa naanuhan mo. Depende. Kuya Mat! Kuya, may division digdi so. Ganon. Mas okay. Digdi. Siyempre, may kurti naman. Malamang. Tapos, sa table, tiging malaki. Sa table, Hindi. So ano, hindi. Ay, hindi mo lang ako. Hindi mo lang sa drawer. Sure. Oo nga, hindi mo tangali. yan guys, tinitingnan kasi namin kung Pag may mga magpapasok gamit yung na, gamit. pag may mga gamit na, dumantamaan ko kung ano yung bagay. Alam nga din guys. Actually, okay ang routine, di ba? Kasi mas malaki ang space. So yun guys, ayun, set up muna namin yung, ayan, ang ganda! Tapos ito yung kama. Ayan. Alis muna kami ni Ate Duday kasi bibili kami ng Damit. damit. Mag-ukay-ukay kami kasi yung damit niya. Nalagyan ng chlorine, ng sunrock. Pati ako ito. Ayun. Diba? Kaya, ayun, iwan mo na namin siya. Kuya, mabalik ba lang kami? Dapat magbalik, may nakabit na ha? Charot. Joke lang. Ano pa na gusto mong ganitalan? Dahil ka magtarong kay Jollibee. Ah, Jean! Mamaya. So, bibili kami ng mga anak-anak plato, ayan, baso, para pag nandito kami, may gamit na. Pwede gamitin. Let's go! A few moments later. Hi guys! Nakauwi na kami. Nakabalik na kami. Ayan. Pinaakyat kasi namin dito yung gamit. Bumili kami, hindi na ako nakapag-video kasi nga wala na akong time mag-video. Tapos nakakaya. Ang dugyot kaya namin. Ayan o. Diba? Kaya yan, bumili ng rice cooker. Ayan. Tsaka etong madami pa sa kami binili guys. Ito yung pinamili namin, yung closet. Maliit lang naman to. Tapos ayan ng unan. Ano yan? Kutsilyo. Bro dudes. Mainit. Tapos yan nga pala nakabit na. Tinaray namin kung... Sige, mapay sila isa. Ba't sakto? Tinaray namin kung malamig. Kung malamig.
Ay, di ako. Hindi ako talaga. Then, ako ko yun. Oh. Pero may mga... Matapos ba? Hindi po siya. Hindi! Hindi siya pa siya. Manipis ba yan? Hindi na ako mag-sleep. Sleep. Sleep na. Hindi na lalabhan. Parang may ano. Diba? Unboxing! Bumili na din kami ng ano, trash can. Trash can na ata ako. Bawa sila ako sa laro. Ano ba sa iyo eh? Sigurado ba? Yung nag-relax ko lang. Unboxing. Ito pa meron po. Ay! Nandito yung baso eh. Ayun o. Nasa CR to. Trash. Tapos, hanger. Hanger. Ito ba ba? Naka-sample pa nito. Manitan. Iba ano ko.
tanggal mo na gabo. Dapat yan, nagpantay gabo. Kainaw, kayo na yung iba. Sa ibo lang talaga. Kaya talaga daw, kami girl. Kapagay mo. Assembles talaga ka. So yan guys, hindi na daw kinaya ng girl power, kaya kailangan na ng manpower. Na ano, nabasag. Basa! Aray ko. Tapos yung aircon pa, hindi pa lumalamig. Yung cellphone ko nahulog pa. Oo, yung cellphone ni Ate Duday, nahulog, hindi na gumagana. Grabe naman, what a day! Hindi, mamalaw pra. Napasa na, kay pa siya maano. I-ano mo na lang, basta mga laong. Shoes. Pasaan na lang, logo, dalian na so. Ala, namalabog. Buksan na natin, kasi di man lumayan. Ang ano? Ang aircon. Ano, taligay. Ano, napasok na. Hawa. Ang sarap ko yung takoy. Lubos ang sarap. Hindi. Stress na sila. Ayan. Hindi. Stress na mga person. Yan. Hindi pa rin. Yun! Very good! Diba yun? Thank you so much. Thank you so much. Kuya. Susunod. Tayo. Kaya mo na yan. So yan guys, habang busy siya, busy si Ate Duday, may binili kasi akong lansones. Favorite ko to. Isang kiss. May isang kiss. Kahit na itong bintana, oh. Ayan siya. Sipag. Ayan. Paet. So yan guys, tapos na. Tada! Na-assemble na ni Ate Duday! Ate Duday, tsaka lumalamig na yung aircon kasi kanina siya nag-on. Sabi ko, ba't ang init? Sabi niya, sagad na daw yun. Tapos tinawagan ko yung friend ko na nasa Sorry sa Abu Dhabi, inistorbo ko pa. Tapos, ayun, baka daw naka-fan lang. Hindi ko kasi nakikita, mataas siya. Kahit umakyat na ako, di ko man talaga siya nakikita. Tapos malabo pa yung mata ko, maliliit yung nakalagay. Tapos kaya pala naka-fan lang. Kaya, ayun. Taga-bundok lang. Char. Tapos eto, saka na yung iba. Kasi babalik pa naman ako bukas. Tapos, Sabado. Yan, kasi baka Monday na ako lilipat dito para, ayun nga, may pasok na. Diba? Ayan yung space. Malaki yung space. Madami pa dito. May mga ilalagay pa ako dito. Ito yung ating mini kitchen. Diba? Kayo guys, baka gusto nyo mag-suggest. Ayan. Baka lang. Tapos sponsor na din. Joke lang. Ito yung CR. Maliligo sana ako kaso walang tubig. Kasi kanina inayos sa taas yung, ewan ko kung ano yun, water pump or ewan. Tara guys, ipapakita ko sa inyo yung labas. Ba't mo nila? Labas lang. Yan, sa second floor tayo. Meron pa dyan na third floor pero wala pang nagagawa kasi pinapagawa pa nila. Eto, room yan. Room yun nandun. Tapos dito room pa yan, So, eto yung ating view dito.
Tada! Ayan, at least meron tayo ditong tambayan. Ayan. Diba, kapag umaga gusto mo magkape, magpahangin. Let's go!